O sige na, pila na kayo ha, pila kayo. Pila, dapat isang pila lang, isang pila. O pila, o wala magtutulakan na, wala magtutulakan na. O lalaki, babae, o dito, babae. O lalaki, babae, o dito, babae dito, babae, ayan. Babae, lalaki dyan, babae dito, babae. O babae, ayan. O lalaki sa kabila. O dito, babae. O ito, lalaki, babae. O doon, sige na, doon sa kabila. Sige, ayan. Huwag magtulangan, lahat magkakaroon. Huwag magtutulak ka na, walang iiyak. Dito ka na nga. Umalis yan. Ha? Naiinit eh. Ha? Nakakain na? Nakain na yan. Naiinit kasi. Ha? Oo. Daddy Frankie vlog. Asaan? Daddy Frank. Oo, yan. Daddy Frankie vlog. I-subscribe mo na yan. Subscribe na para mapanood nyo. Makikita kayo sa TV, sa YouTube. Ay, ako nilabas nila yung maliliit nila. Ang taga-distribute ng kutsara ay si Kaagapay. Pasaport ko, Kaagapay. Opo. Tatago na nga ako. Parang tumatanda na, palapit na. Yung kutsara, nasa phone niya. Baka mamaya bigyan ng tinidor eh. Sige na, hindi naman sa bahay. Oh, sakto. Sakto, wala na.
Ito na. Ayan. Ayan, sabihin mo, salamat, Jabi. Ito si Javi, ah. Ayan, kaway-kaway kayo. Hi guys. Nakita niyo na ba si Jollibee? Ha? Ito si Jollibee. Yan. Sigaw nyo, Daddy Frankie, thank you. Sama, remind na. Babalikan nyo ulit. You're welcome. Sigaw po, isa pa. Isa pa, sigaw nyo po, isa pa. Nalakas. Ayan guys, kasama natin sila KJ 27. Ayan, supportan niyo po si Mons Channel, si Ate Sweet Charms, ayan, si Vance TV, si Aling Rochelle. Ayan, supportan niyo rin po ang nag-isang babae ni Daddy Frankie. Ayan po si Ali TV. Ayan, supportan niyo po Daddy Frankie. Bawal ang lapingan po ng video. Yung sa nandun na. Tapos senior. Yung nakakuha na rin. Yung ano po, yung ito lang po, ito ang bibigyan natin. Kasi baka mamaya, hindi natin alam, nag-doble na yung iba kasi sa kanila. Isa pa ma'am. Sino pa yung kuha? Ba nakakuha na? Hindi pa. So yun mga kagapay, ayan, patuloy pa rin yung pamimigay po ng papiding po natin dito with Team Daddy Frankie. Kasama ko po sila Vance TV, Mons Channel, KJ27, siyempre si Daddy Frankie at saka si Ale TV. Ayan, maraming salamat po at siyempre yung ano po natin, yung feeding program natin ay kumbaga collaboration feeding program po with Team Daddy Frankie. Ayan, maraming salamat po kay Daddy Frankie, ayan, dito sa pagsuporta po sa feeding program po natin. And siyempre, suportahan nyo rin po ang ating mga kasamang mga vlogger. Ayan, ang aking partner, si KJ27, si Mons Channel, si Vance TV.
So, yun. At saka si Sam Motovlog, ayan, nandyan din. Pumunta rin po siya dito. Ayan, ang ating mga bagong kaibigan na mga charity vlogger din po. So, yun po. Thank you po. At saka sana ma-enjoy niyo po yung ating video. So, ayan, nandyan pa. Hindi pa tapos yung distribution po natin ng spaghetti. So, ayan. Ayan, Daddy Frankie, maraming salamat. Ayan po si Daddy Frankie. Salamat po mga kababayan. Ayan, isa po siya sa Pagpa-feeding program tayo dahil sa pakikipagtulungan, dahil sa suporta ni Kaagapay at si KJ27. Kaya maraming salamat. Sila po yung nag-organize dito. Si Daddy Frankie lang po yung nag-sponsor. Kaya maraming salamat. Masasabi natin ano to, collaboration na feeding program, di ba? So yan po, supportan niyo po mga kaibigan, mga Kaagapay, si Daddy Frankie at saka yung mga kasamaan po namin na mga charity vlogger din po. So yun, kahit papaano, ayan, sa munting munting pa-feeding po natin dito, munting pa-spag natin sa mga bata, ay talagang at least nakakapagpasaya tayo sa mga maliit na bagay. Alam ko yung mga bata kasi mga Kaagapay, yung salitang Jollibee lang or pagkain na galing sa Jollibee, kahit ano man yan, grabe yung tuwa at saya nila. Kasi yung mga tao dito ay hindi mo masasabi na araw-araw kumakain ng Jollibee. Minsan nga yung iba dito, isa lang sa isang taon. Ayan, tulad ng mga ibang masyado ng nasa kahirapan ng buhay, ay minsan nga lang sila makain ng spaghetti. Kaya alam ko din yung pakiramdam kung gaano kasaya ang makatikim ng spaghetti or pagkain na galing sa Jollibee. Ayan. So yan po mga Kaagapay, ako po muli ay nagpapasalamat. Thank you po sa mga patuloy na sumusuporta po sa ating mga dikain. At sana hindi lang din po ito yung magiging mga programa pa natin. Basta suportahan niyo po kami ng aking mga kasamahan ng mga charity vlogger. Ayan, balang araw, hindi lang po ito yung project po namin. Ayan, and sana lahat ng mga video po namin pakishare nyo rin po, lalo na yung mga video namin sa Facebook page namin, and yun po, i-share nyo po para mas lalo pa tayong makatulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat po and God bless. Bye bye.